Rice coffee, maganda talaga sa kalusugan. Kaya na-try ko na po, kaya maganda sa kalusugan. Her left foot was put into splint after developing equinus conduct medical care report in 2008. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal. Ay para siya doon sa mga tumangkilik na, tumatangkilik pa ng Mom's Love Capsule kahit bago pa lang siya dyan. Nakuha nyo rin. You're welcome, Quezon City. Laro tayo!